ayan ang nangyari sa aking papaya. Nabulok, nag-root rot, nanilaw ang mga dahon. Kaya sa papayang wala ng pag-asa, gawin na lang nating atsara. Sa pagpapropagate ng papaya, 2 weeks, ayan na, lumabas na siya. Dati, hindi ako nakakapagpatubo ng papaya kasi pagtanggal ko ng buto mula dun sa prutas, dinidiretso ko agad sa lupa. Yun pala, dapat tinitiris mo muna hanggang lumabas yung katas, yung liquid sa loob. Tapos, patutuyuin mo ng 1 araw, saka mo itatanim. It's been raining for 2 weeks straight. At ayan ang nangyari sa aking papaya. Nabulok, nag-root rot, nanilaw ang mga dahon. Kaya sa papayang wala ng pag-asa, gawin na lang nating atsara. Ganda, parang ano? Parang kulay ng ano? Ng manggang hilaw. Ng green mango. In fairness, manipis yung balat ha. Hindi makapal. In-expect ko makapal. Yun lang. Sorry, madulas. Madulas. Madulas siya talaga. Parang hinog itong isa.
Pwede na, tatlo. Ano, tinaulan na lang yan? Hmm. Yay! Okay na. Saka, pipigay ko muna ha.